Kabilang sa ibinida ng Pangulong Rodrigo Duterte na tinawag na unpopular program ngunit di umano'y naramdaman ng mga nakakarami ay ang paglutas sa nooy problema ng mga motorista sa pagkuha ng driver's license. Ilan umano sa mga sinolusyonan ng Pangulo ay ang backlog sa printing ng mga ID cards ng Land Transportation Office o LTO at ang extension ng validity ng lisensya. We have also gone beyond merely addressing the 3 million backlog of the driver's licenses in 2016. We also extended for the new cards the validity of the driver's license to 5 years, and addedly, we shall begin the issuance of these driver's licenses within 10 years, which would be good for 10 years if there is no traffic violation. Sa perspektiba ng mga tagapagpatupad ng batas o ng lead agency, sa ibinidang ito ng Pangulo, sinabi ni LTO Regional Director Eduardo de Guzman na ito'y hindi lamang executive order kundi isang legislative agenda ng administrasyon. Actually, itong driver's licenses natin, there was a Republic Act issued, Congressional Act, under RA 10930, no? Ano po ito? Ito po ay regarding po sa stricter implementation and issuance of mga driver's licenses natin. Sa ilalim ng Section 4 ng Republic Act 10930 o ang batas na nagsasaad ng extension ng validity ng driver's license, kailangan ng special training, education para sa theoretical at practical exam ng isang aplikante ng student driver's license. May qualification proficiency test na rin kumpara noon na sa limitadong panahon na pag-review sa traffic sign at practical ay nakalulusot na. If they pass that, that's the time na pwede na natin sila ma-issuean ng student permit. Unlike before, na wala talagang mga examinations, wala talagang mga theoretical driving course. Tingin ni De Guzman hindi lamang ito political mileage ng Pangulo. Dahil tinutugunan umano ng naturang batas ang problema sa 262 daily average na road crash sa bansa na sanhi ng mababang kamalayan ng motorista sa batas trapiko. Sa pag-usisa ng news team kung bakit nalulusutan pa rin ng mga fixer ang naturang legislative legacy na ito ng Pangulo, sagot niya. Very active ngayon yung ARTA at saka yung PECC, and they were there at our district offices respectively to check, no? They really know the procedures and saka yung mga legal fees po. Nagkakaroon lang po tayo ng mga ganun na mga kuwan kasi po, ito kasi mga no offense naman sa publiko, parang takot sila kasi una maglapit doon sa opisina. So that is why may mga PACD tayo, no, may mga CSR tayo, they are there to explain. Para sa mga tsuper ng jeep na direktang nakinabang sa 5 taong validity extension period, malaking tulong umano ito sa kanila. Pipila ka, alam nyo naman ng sistema natin sa gobyerno. Yung pila ang problema. Anong grado sa'yo ng Pangulo? 8 sa 1 to 10. Sa 1 to 10? Oo. Satisfy ka ba doon sa zona? Siyempre, sa 6 na taon, hindi naman niya makukuha lahat yun eh. So hindi pa. Sa ngayon hindi pa. Samantala, sa panig ni Confederation of Passengers Transport of Central Luzon Chairperson Dan Yumul, ang layunin ng batas o ng LTO sa formal education ay mabuti. Pero ang katotohanan pa rin umano na ang batas ay may butas. Gaya ng papaano re-resolbahin ng LTO ang mga nabigyan ng lisensya na no read no write. Maganda sana yan, ano? Paano naman yung milyon-milyong Pilipinong may mga lisensya na hindi dumaan sa tamang proseso bago makakuha. Yung sinasabi niyo kayo na may mga test, may mga driving test, 3 araw yan, tigba 5 hours every day. Kasalukuyan nga, yung anak ko nasa LTO ngayon. Okay lang yun sana. Ang problema, nagiging window of corruption na naman yan. Sa pananaw naman ni Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Belica,
iba ang issue ng fixer sa konsepto ng programa ng extension ng validity ng lisensya. Anya, kung malilimitahan ang panahon ng pagsalang ng renewal ng lisensya, dito natutugunan na maawat ang sistema ng korupsyon. Sa akin po, oo, with regards to the fight against corruption, kasi nabawasan ka ng requirement eh. And pag nababawasan ka ng requirement, nababawasan opportunity for corruption. Ngayon, 10 years na, so 10 taon, pag may lisensya ka, wala ka ng problema na mag-apply ulit. So hindi ka na magbabayad ulit, hindi ka na pupunta ng LTO. So yung exposure mo to corruption, bawas na. Gayunman, isang katotohanan din umano na sa sistema ng gobyerno na pagpaparami ng requirements, batid ni Belica na dito nagsisimula ang korupsyon. Pero yung fixers po kasi, yan po ang ibang issue po yan. Talagang kailangan natin pong i-cure yan at mawala yan at mawawala lang po yan pagka ang mga requirements in getting the licenses wala na rin or ma-minimize. Yan ang sinasabi ko, ganito po. Every requirement is an opportunity for corruption. Ibig sabihin, if you have 5 requirements, then the fixer has 5 opportunities to extort money from you. Paolo G. Santos, CLTV News.